Dear Love, matagal na kaming mag-best friend ni Lina. Katunayan yan ay pares kami nag-aaral ng fine arts. Kabaliktaran ko si Lina. Kung ako ay tahimik, hindi pala kaibigan, ay siya namang bibo niya. At halos lahat ng aming mga kaklase ay gustong-gusto siya. Likas din kasing may pagka-charming at idagdag pa na ang ganda ng katawan niya. Kahit kailan ay hindi kami nag-away ng best friend ko. Katunayan yan ay magkasundo sila ng boyfriend kong si Julian na siya rin namang aming kaklase. Malaki ang tiwala ko sa aking kaibigan. Kaya alam ko na kahit ganun sila kalapit sa isa't isa, wala naman sa kanilang isipan na gumawa ng mali. Yun nga lang, inaamin ko na may mga panahon talaga na pakiramdam ko na out of place ako. Naantok na ako. Akala ko ba Holy Week makakapagpahinga tayo sa mga gawain natin sa school? Tapos ang dami pang ibinigay na project at assignment. Ano ba yan? Ay nako, inuuna mo kasi ang daldal. Gumawa ka na lang dyan. Naantok na nga ako eh. Alam mo, pang mabuti pa, ipagluto mo kami ni Kendra para naman magising yung diwa namin. Kendra, ano? Nagugutom ka ba? Ay, nako hindi. Saka kapag nadidistract ako, panigurado hindi ko matatapos ito. Alam mo naman yan si Kendra. Hindi yan kakain hanggat hindi siya tapos sa ginagawa niya. Eh ako, paano ako? Nagugutom ako, Julian. Ipagluto mo na ako. Punta ka doon sa kusina. Magprito ka doon ng itlog tapos lutuin mo yung sinangag. Kita mong nagdodrawing ako dito. Uy, hahayaan mo na ako dun sa kusina. Sumama ka. Ano ba yan? Kaya mo na yan. Bahay niyo to. Ano ka ba? Sumama ka na. Wisit ka. Tingnan mo nangyari. Naku. Sorry na. Ako na magbubura niyan. Dali na. Samahan mo na ako. Alam mo, nakakainis ka. Ito na. Babe, tara na sa kusina. Okay lang ako dito. Sige na. Kakatapos ko lang iitin tong sinangag. Nauuhaw pala ako. Makakuha na nga muna ng tubig. Ako na nga magluluto eh. Ikaw naman sobrang OA mo. Kunti lang yung mantika na inilagay ko, no? Kunti ka dyan. Dahan-dahanin mo lang kasi. Mukhang i-deep fry mo na yung itlog, oh. Nakakainis ka. Itlog na nga lang nire-request ko na iluto mo. Ako pa talaga pinagluto mo. Uy, Kendra. Ano, tapos ka na? Oo, sa wakas natapos na ako. Kanina pa kayo nagkukulitan dito ah. Paano yung boyfriend mo? Ayaw mo na akong tulungan. Ako pa kamo yung pinakikilos. Kakatapos ko lang lutuin tong sinangag. Ano, ikaw, gusto mo? Okay lang ako. Ano babe, patapos na ba yung project mo? Oo, babe. Kaunti na lang din ito. Patapos na. Huy, Julian. Sure ka? Ayaw mong kumain? Ayoko nga ng itlog. Ganito, ipagluto mo na lang ako ng tosino. Kunin mo doon sa rep, dali. Aba! Ay. Kaya pala ayaw mo ng itlog kasi ang gusto mo pang ipaluto ay tosino. Grabe ka talaga ah. Sige na, Lina. Babe, gusto mo ako na lang magluto for you? Hayaan mo siya yung magluto. Ikaw, sigurado ka bang wala kang gustong kainin? Wala, okay lang ako. Sige na, ako na magluluto. Nga pala Julian, sa linggo ah. Huwag mo akong paghihintayin, sinasabi ko sa'yo. Oo, baka ikaw mamaya yung on the way mo. Kakagising mo lang pala ah. Yari ka talaga sa akin. Linggo? Anong meron sa linggo? Manonood kami ng sine ni Lina. Showing kasi yung anime na paborito namin. Bakit hindi ko alam? Sasabihin ko pa lang sana sa'yo. Kasi kanina lang din namin napagkwentuhan. Kaya nga, saka kanina lang namin napag-usapan yun. Buti nga pumayag to si Julian. Uy Julian, sure na yan ah. Ikaw ba, Bessie? Sumama ka na. May ilang araw ka pa para panoorin yung series para makarelate ka. Di ba? Ang tagal ko nang sinasabi sa'yo na panoorin natin yung favorite anime ko. Ay nako, alam mo naman yung si Kendra. Mas gusto niya ng K-drama kaysa sa anime. Pero tara, sama ka sa Sunday? Hindi na, kayo na lang. Pag uwi ko kinabukasan sa bahay, umiyak agad ako. Hindi ko alam kung bakit bigla na lang ako nakaramdam ng selos. Bakit parang mas close pa silang dalawa? Bakit hindi ko man lang napapatawa ng ganun yung boyfriend ko? Masyado ba akong boring? Hindi ba ako kasing cool ng kaibigan ko?
Halos magtatanghali na at wala pa rin ako nare-receive na good morning text galing sa boyfriend ko na parati niyang ginagawa araw-araw. Kaya naman nagulat ako nang makita kung kanina pa siya online at tinawagan ko siya agad-agad. Oh, hello babe. Oh, napatawag ka. Kanina ka pa pala gising. Bakit hindi mo man lang ako tinext o tinawagan man lang? Hoy, Julian, ano ba? Naka-idle yung character mo. Bilisan mo, itanim mo din yung spike. Teka, si Lina ba yun? Wait lang, Lina. Babe, sandali lang ha. Naglalaro kasi ako. Teka, kailan pa nandyan si Lina? Wait lang, tatawagan na lang kita after ng game ha. Julian, ano ba? Ay, naiinis ako. Hala ka dyan. Hindi kita sasagutin. Ewan ko sa'yo. Patayin ko na nga lang tong cellphone ko. Anak? Anak? Abay, maghahapunan na. Hindi ka pa lumalabas dyan sa kwarto mo. Buksan mo nga to. Ma, ayokong kumain. Wala akong gana. Buksan mo na sabi. Ma naman, ang kulit mo. Mabuti at binuksan mo. May bisita ka. Hello babe. Oh, maiwan ko na kayong dyan dalawa ha. Babe, bakit mo naman ako pinatayan ng cellphone? Ang dami ko ng miss call at text sa'yo. Hindi ka man lang nagparamdam. Nag-aalala ako. May problema ba? O may nagawa ba akong mali? Nasaan si Lina? Nandun sa bahay. Magpapatulong pa yun sa akin mamaya. Hindi ka ba pupunta sa amin? Grabe naman pala, no? Magkasama na nga kayong dalawa sa linggo. Magkasama pa kayo ngayon. Tapos nakalimutan mo ko? Pagising mo, naglalaro agad kayo ni Lina ng computer games? I'm sorry, nawala sa isip ko. Saka, hindi ka naman mahilig sa mga computer games, kaya hindi din kita inaya. At saka bakit hindi ko alam na nasa bahay ninyo si Lina? Anong ginagawa niya doon? Nagpapatulong kasi ako sa kanya. Doon sa isa nating project. Kaya sabi ko, wag na muna siyang umuwi. Tapos hindi ko to alam? Teka babe, may problema ba? Nagsiselos ka ba sa amin ng best friend mo? Julian, manhid ka ba? Manhid ba kayong dalawa? Wow! Grabe! Pag magkasama tayong tatlo, parang kayo lang dalawa. Tapos lagi akong na-out of place? Babe, sorry. Hindi ko alam na ganito palang nararamdaman mo. Lagi na lang kayong dalawa ang magkausap. Ang nagkakaintindihan. Halos mapanis na ang laway ko dahil hindi mo man lang ako kinakausap. At hinahayaan mo lang ako ng ganito ang sitwasyon. Saan ka nakakakita na mas close ka pa sa ibang babae kesa sa sarili mong girlfriend? At sa best friend ko pa talaga, ha? Babe, I'm sorry. Hindi ko naman alam na... Akala ko naman wala lang yun. Akala ko okay lang ang lahat. Promise. I'm sorry dahil naging insensitive ako. Pero maniwala ka sa akin. Wala kaming ginagawang masama ni Lina. Pasensya ka na kung ganun kami naging close. Kasi marami kaming napagkasundo ang mga bagay. Pero maniwala ka sa akin. Hindi ibig sabihin nun ay hindi kita mahal. Paano ko maniniwala? Mas naglalaan ka pa nga ng oras kay Lina. I'm sorry. Hindi na mauulit. Papauwiin ko na rin siya. O kaya dito na lang ako muna sa inyo. Dito muna ako magstay. Please, patawarin mo na ako. Sige. Basta pauwiin mo na siya, ha? Oo, promise. Ano babe, bati na tayo? Oo, pati na. Ay, sa wakas. I love you, Kendra. I love you too. Ay babe, mabuti at nakapasok ka ngayon. Okay ka na ba? Wala ka ng dysmenorrhea? Oo. Uminom ako ng painkiller. Saka, hindi talaga pwedeng hindi pumasok ngayon kasi alam mo na, finals natin. Hello guys! Good morning! Hi Bessie, okay ka na? Oo, okay na ako. Aray! Bakit mo ko tinulugan kagabi ha? Sabing isa pang game eh. Bakit ka naman nangahampas? Yan ka na naman eh. Ang aga-aga pa. Alauna pa lang ng madaling araw, umayaw ka na. Ang usapan natin, magpapataas tayo ng rank.
ko ba road to diamond tayo? Road to tulog ka pala. Ikaw naman, alam mo namang may finals tayo ngayon. Kaya hindi na ako nagpuyat. Okay, sabi mo. Ilibre kitang merienda mamaya. Game? Bakit? Para saan? Kasi tinulungan mo ako sa project ko. Oh, Bessie, okay ka lang? Andito ako. Hello guys. Ano, palagi na lang ganito? Uy, teka, anong ibig mong sabihin? Kasi tuwing magkasama tayong tatlo, lagi akong nagiging hangin. Ang galing, no? Parang kayo lang dalawa yung nandito. Hindi ka naman talaga palakibo Saka dati pa naman tayong ganitong tatlo. Baka naman dahil lang sa nireregla ka kaya ka ganyan mag-isip. At tumatawa ka pa talaga, ha? Babe, ano ba? Wala namang problema, di ba? Anong walang problema? Ang aga-aga mong nag-good night sa akin. Yun pala, naglalaro kayong dalawa. Ano to? Mas masaya kausap kalaro si Lina kaysa sa akin? At ikaw, Lina, ha? Akala ko best friend kita. Bakit hindi mo ata alam yung mga boundaries mo? Halos tumira ka na sa bahay ng boyfriend ko, tapos magkasama pa kayo ngayong linggo. Oh, di ba? Ano to, game date? Movie date? Pati study date? Hindi kita maintindihan. Wala naman sa isip ko yan at alam kong boyfriend mo si Julian. Wala akong ibang intensyon. Maniwala ka sa akin. Magka-vibes lang kaming dalawa. Oh, babe, ganun lang. Kung pakiramdam mo na out of place ka, I'm sorry. Anong pakiramdam? Talagang na-out of place ako sa inyong dalawa. I'm sorry, Bessie. Hindi na mauulit. Hindi ko naaayain yung boyfriend mo. Julian, wag na tayong tumuloy sa linggo. Teka, sigurado ka? Oo. Hindi ko naman alam na ganyan na palang nararamdaman ng sarili kong best friend. Ang sakit dahil pakiramdam ko, Kendra, wala kang tiwala sa akin. Maiwan ko na nga kayong dalawa dyan. Wow, ikaw pa ang may ganang magalit. Uy, Lina. Uy, sandali lang. Babe, sundan ko lang si Lina. Baka hindi mag-exam yun. At susundan mo pa talaga? Kaibigan mo yun. Kaibigan natin yun. Ano kung hindi siya mag-i-exam? Napakasimple lang naman ang sinabi ko. Nag-voice out lang naman ako ng nararamdaman ko tapos siya pa yung may ganang magtampo. Gusto mo siyang sundan? O sige, sundan mo. Para parehas kayong bumagsak sa subject na to dahil sa kaartihan nyo. Grabe ka, Kendra. Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo. Kaya kita nagustuhan dahil maunawain ka. Matalino, mapagkumbaba. Tapos ngayon, sarili mong best friend. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako naiintindihan. Alam mo, pakiramdam ko mas takot ka pang mawala si Lina kaysa sa akin eh. Hindi naman sa ganun. Hindi magandang timing na ngayon ka nag-open up ng ganyan. May exam tayo. Kung parehas kayong marunong magpahalaga ng nararamdaman ng isang tao, hindi sana okay tayong tatlo. O sige, sundan mo. Ipamukha mo sa akin na mas mahalaga si Lina sa'yo. Babe, mahal kita. Patunayan mo! Dear love, mali ba ang kinikilos ko? Hindi ko lang napigilan ang sarili ko ng araw na yun. Dahil ang tagal-tagal ko ding kinimkim sa aking sarili, ang aking nararamdaman. Bakit parang ako pa ang mali? Hindi ako kinikibo ng best friend kong si Lina at hindi rin siya sumasama sa amin ni Julian. Mali ba ako? Sobra lang ba akong nagsiselos? At wala naman talaga silang ginagawang mali, di ba? Mali ba ang makaramdam ng ganito? Na parang mas close pa ang boyfriend ko sa best friend ko kesa sa akin.